Sa Bicol, ayan, kasama ko po ang aking anak. Nangunguha po kami ng pili. Sarap ng hangin. Probinsyang-probinsya ang dating. Ayan po. Ayan po yung dating bahay namin sa likod. Anong ginagawa mo dyan? Ayan. Pamangkin po namin ito. Na mukhang Bombay. Ito po yung aking pangalawang anak. Ayan. Nasa duyan. Duyan na sira-sira. Hi Jayden. Hi. Ayan po. Nangunguha pa po sila ng pili. Ano be, akyat ka? Hiya sa camera. Tingnan mo yan. Tumalikod talaga. Oh. Ayan, tapos na po kami magkuha ng kangkong. Mahal ito doon sa bayan. Kaya yung 10 pesos na kangkong sa palengke, kakaunti lang. Kaya samantalahin natin na manguha. Oo be, kunin ko lang yung tsinelas ko. Naiwan ko rito. Yung aking tsinelas. Ayan. Puro putik na yung aking paa. Maghugas na lang tayo. Ako na anak magdala. Yung nahulog doon. Doon sa dinaanan nila ate, mayroong nahulog. Pakipulot po. Thank you. Ay. Pabalik na po tayo. Kuha na po tayo ng kangkong. Manguha po tayo ng dahon. Lagayan ng kangkong. Kasara yung bahay ni Lola. Ayan. Ito po yung dating bahay namin. Parati nandito yung nanay ko. Minsan na lang nauwi doon sa amin sa bayan. Siya yung sadya namin, kaso wala. Baka may pinuntahan. Hindi kami makapasok, walang makahanap na lalagyan. Dito na lang oh. Ano kaya kung kaya? Dapat malaki. Kailangan pa to. Ang dami yun, ma? Ha? Oo nga. Bigyan natin si Tita Cecil kasi. Saka si Tita Lil. Hoy. Ay, hindi ako. No. Hindi ako. Ano na pa? Ay, tara na. Nililinis pa ni Papa mo yung dumi doon. Matinda na ako. Ay, tinda mo. Magtinda ka. Ano, dyan ba? 10 pesos. Ako din nagtinda. Kangkong. Tara, maruli na kita. Ay, may iwanan pa tayo? Naman. Sopas dulo. Naiwan na sopas? Hindi. May anyon. Sopas. Ay, plato. Plato. Ano malapit yung mga gulayo? Yeah, andyan sa laog. Kangarong niya. Paano tama ito makuha? Nakalak. Mamay, dala mo dudu. Po. Dala mo. Idala mo po. Dala mo. Ha? Ano yan mo po ni? Hoy, wala kayo naiwan? Be? Wala kayo naiwan? May nag-ano sa akin na alaman dun. Tapos nakakabit sa paa daw. Inalit ko, sabi ko kabit ka lang. Ano? Ay, sa kutsilyo, wala ko doon. Hindi ko alam. Hindi ako gumamit ng kutsilyo. Bebe, yung kutsilyo daw. Sa kutsilyo. O, yung mas natin. Yung mas namin. Bakit nagsabit ko na yung bahay mo? Mas ko nga! Kuhain ko yung mas ko. May kubit kasi! Nasa bundok ko na tayo dun pero hindi nag-ano. May kubit kasi ngayon! Ayan! May COVID kasi ngayon. May COVID daw ngayon. Sayang nung ano.
Sayang ng kamote. Kaya. May aranghita o to. Oh. Nasaan? Yun oh. Sa taas. Hinog na yun oh. Where? Ayun. No. Naman. Dito ka oh. Ay, ayun. Kita nyo. Nag-yellow na. Oh, Saan? Nasaan? sa taas anak. Nasaan? Andito, ayun oh. Ewan ko lang. Ala, may bahay ng bee. Ayun, Ayun oh. Bahay ng Hindi bee. ko alam. Kita yun. Hala. Bahay ng bee. Ang Mahal, laki. tara na. Baka makagat pa kayo niyan. Ako nahulog. May bahay ng bee. pa talaga nakikita. May bahay ng bee. May bahay pa rin ng bee. Pauwi na po kami. Ano tayo? Sinuso tayo. Hindi pa tayo. Hindi din talaga. Hoy, JD, nangangagat yan eh. Ano na? Mami, baby, baka nagdidito ako dito. Oo naman. Love you, baby. Namiss ko na yung bahay. Yung malapit kay bahay ni namiss ko na yung bahay. Tandaan mo pa yon. Bahay natin yun, no? Sira na. Gusto mo tumira pa doon? Yung dati, malit pa tayo yun eh. Tayo? Hindi, malit pa kami. Hindi po. Sabi yun. Sabi ko. Yung gulay. Nakatakot ah. Tara. Bilisan nyo na. Gabi na. Nyata, anong oras ka pa nag-ali? Saan? Dumaan sa Makamote. Mga madugion kaya, siging ka duman madig di dinagunas kang uning ama. Ta, maribok nga ito digdi si. Maribok nga ito si Anlot. Nagpalakuha kami dyan ang pili. Yan. What? Bayawas eh, hindi sinungkit. Prima, bayawas pa mambaga dyan. Yan, kuha pa rin kami. Video. Na-video si Mari. Gritay. Narawas ko kanya ako. Yan. Pumasok tayo sa mansyon ng aming mahal na ina. Karag na siya na yung kung arog ka. Maduman ka sa agang ano. Ito, orpay natin to. Akong bit-bit. O, yan pa ka na, Ay, bibi. nagkuaman pati akong kangkong. O, niya. Tawang karalil. O, maduman kami nga ni sa parang tawang ko man sa Cecil. Tinaman nga ni. Tipa, si Manay Suring, tipa kukuha sa nako kigulayon naman sa lati niya na ubos ka Ako na po magpiso. niya Oo, iyo. Anong Gusto ko yan. suling? Isa. Gusto ko nito. Wow, may pinya. So, aga Ang aking mahal na nanay. Pwede bang ural? Oh, ni may kwenda. May lubi-lubi andyan mo da suka mo. Ma, magiling ka nga ning mailing ka ni kasi noy. Ma. Oh, ilingan ta din raplos na ini oh. Tumuting Grabe ka. lang ka. Siguro pag alo na yan, tadi na plus na. Di na raplos na ka nabuhot na kaya digdi. May Sige, lubi-lubi sige, ini Ito, dalhin na natin to. Di na raplos kanday O ko na tara, iluwas. daron minay kami madawgan. Iyo daraw na. Ang ganda-ganda na. Ay no. Tanim mo mong bulaklak. Ayun na pink oh. Ari na ping. Yung po siya pink. Aw. Ang marami ito na ladybug. Bebe, mara pa ka ni apit ni ko ang kulmuro dwing. Nataglaw ta sa sako oh. Yapit. Kumuamang ka okay. Kanindo? Oh, to ko ta duman ni ko. Very ganda ito. Ah? Ha? Bad niya ako irong kanon buro ko dong kita to. Puro kun. Dahil sa pag-iroon. Ang ganda na oh. Gusto po kayo na buhay.
Dagdakulan dyan. O, to pa may uro lang sudah si akong Nasaan orange nakaan? tapos pink. Dai, para uning sa ako kwa. Yan mo kami ang pagmuro mami. Sulon mo pagbanggi mo. Hinita niya na damit mo ay. Ay, sa loob. Nakulo na ang baga. Ano? Hindi ka niya ninita na damit mo. Ay, sa loob. Kaharog ka. Ano nagtatrabaho mo dyan? Pag nagtatrabaho sa bukid, sa bundo, sa ano, sa palayan, ganyan. Video. Kailangan naka-cover yung ano mo para hindi ka hindi naman sa umitim. Hindi ka masunog ng Maringani man nasabat mi ka. Ha? Kaling kipogi. Sino? Sa'yo? Eh, siyempre. Saway ito. Tapos ang paradalagan. Alam, takot ko nun kaya. Maringani. Ang cute! Nagkaon sa orig. Nagkaon ng ano? Besan tama no sa rumalaga naman itang kanding. Dati, Sain. Akala ko baboy. Kantay ko kuha ng ano, kambing. Bukuan eh nita iwalat ni sa paglalaugan po. Dati may alaga kami ng baboy. Pero wala na tayong baboy. Bahay ng kapit ay baboy ng kapitbahay. Ay, baka kagatin ka na, gatin niya na. Hindi ka na. Gigigil. Doon mga sabihin. Mapakisara. Dua na kami. Bye. Bye. Magsasa ba ka? Upo na. Naninita niya. Yan, kaya mo yan. May daraan na ngani maka. Kabit mo nga. Oh, sige na. Dua na kami. Dito po lumaki yung aking asawa. Dito po sila. Yung bahay nila. Palaka lang yun. Dito po yung bahay nila dati. Sa Nyugan, Manyugan. Dahil kita na dito. Halika na, baba na tayo. Ayan, ayan din po yung dati nilang bahay noon. Nung maliliit pa sila. Dito po kami madalas magkuha ng panggatong na kahoy sa kakahuyan. Maliliit na kahoy, panggatong. Kahoy lang po yung ginagamit namin sa pagluluto. Mahal yung LPG. Mahina yung hanap buhay ngayong may pandemic. Kaya matuto tayo magtipid. Yung kahoy dito sa probinsya madali lang mahanap. Kaya kahoy-kahoy lang. Mahal din yung uling. Nasa 270, 250 yung sako. Kaya kahoy na muna tayo. Kasama namin yung mga anak namin kaso excited sila bumaba dahil dyan po sa dagat. Ayan. Dagat po yung sa baba. Excited sila maligo. Ayan po. Dagat. Yan po yung view.
Madalas sila rito. Madalas kami rito. Ayan po yung dagat. May mga sasakyan, panghuli ng isda. Dito po kami ngayon sa may dagat. Ayun yung mga anak ko. Tuwang-tuwa na naman sila. Dahil makakapag-swimming na naman sila dyan sa dagat. Ayan sila. Bakit?